Welcome to my channel. This is Buboy TV channel. So ngayon papakita ko sa inyo yung lulutuin niya ni Mama na kakanin. So sige na, mamaya papakita ko sa inyo. This is Boy TV channel. So, ngayon si Mama ay gumagawa ng ano nga yun ba? Latik. So, kung sa Tagalog ay kakanin. And pwede naman ata suman ata. Basta kakanin daw to. So, yan na nga guys. Pinupukpok niya yung ano. And, anong tawag dyan? Anong tawag dyan, Ma? Halo, ito ay pandan, tsaka kilitis daw tawag doon. So, ito na nga yun. Nilagay sa plastic. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano magluto si Mama ng kakanin. So, ito nga tawag dito ay... Anong tawag dito, Ma? Tawag dito sa amin... malagkit pala to. So, malagkit na bigas. So, bali, binabad to ni Mama ng mga 1 oras daw ata. So, bali, ito, tutubigan niya ulit yung, yung pandan, yung buko pandan, tsaka yung kilipis daw, tawag doon. So, sige guys, mamaya papakita ko sa inyo kung paano magluto si Mama. Mga guys, maglalagay na si Mama ng buko pandan dito sa tawag nga, nakakalimutan. Malagkit pala. So, yan na nga guys, lalagay niya dyan. Yan. Kitang-kita nyo naman, no? Para green talaga siya. So, yan. Hinahalo na ni Mama yung buko pandan. So, yan na nga guys. Mga kabuboy. So, kung nakita nyo, hinahalo ni Mama yung buko pandan dyan. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano magluto ng kakanin. So, yan. Boy, so tatanungin natin si Mama kung paano magbalot ng kakanin. So, paano magbalot ng kakanin ba? Ganito lang mga kabuboy ang pagbalot ng kakanin. Ayan. Ito, 2 kutsara ang ilalagay ninyo para hindi masyado siyang malaki. Tama-tama lang. Para hindi siyang malaki. Mga kabuboy, so this is tapos na nga po pala yung lahat-lahat. So ito na po pala yung finished product ng suman. So ito lang nga po yun. Ito. Yan. So bali lulutuin pa po siya. Yan. So bali lulutuin po siya is dito po siya niluluto sa aming mahiwagang saingan. So, yan nga po. Ayan. So, dyan po siya lulutuin.